Hi, Hope. Hello po. Ayan. Hi, love. Hope, palakas lang ako ng boses ng konti, ah. Sige, Hope, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Anong dahilan? Ba't napatawag sa usapang LDR? Gusto ko lang naman po kapag-advise ko kasi yung tatay po ng anak kasi alam ko. Palakas lang ako, Rose, kasi pahina yung boses mo para siyang may volume pababa. Palakas lang ako onte. Sige, tungkol dito sa tatay ng anak mo, bakit? Anong meron sa kanya, love? Kasi po, nagbibigay naman siya ng sustento, pero hindi ko alam kung magkikipag-ayos pa ba siya kasi nung time na nag-text po niya sa akin, sinabi po niya na maghanap na lang daw po ako ng ibang lalaki. Kaya ang ginawa ko po, sinusubukan ko po na magkayos kami alang-alang sa bata. Tapos, yun po, parang ako na nga po yung parang humingi ng tawad sa kanya. Bakit? Ano bang nangyari sa inyo before love? At gano'n na ba kayo katagal? At ba't kayo magkahiwalay? Kwento ng onte, bigyan mo akong konting background, mahal ko. Kasi po, umuwi kami ng lately kasi hindi na po ako nagtrabaho noon kasi nag-alaga na lang po ako ng anak ko. Tapos po noon, nag-away po kami. May mga issue po na dumating po sa point na nakialam na rin po yung iba niyang pinsan. Tapos yung kamag-anak nila, nakialam na rin sa away namin dalawa. Okay. Ano bang pinag-awayan nyo? Bakit lahat kasama? Bakit nangiilam lahat? Gaano ba kalaking away yan? Kasi yung away namin dalawa lang naman. Yung dalawang away namin mag-asawa. Tapos yung mga pinsan niya nakikisali din po. Okay. Paano sila nakisali, mahal? Yung inaaway ko daw yung pinsan nila. Tapos naano ko daw yung in-under ko daw yung asawa ko. Sabi ko, hindi naman kasi meron din naman mali na ginagawa siya. Siyempre, pupunain ko rin naman kung ano yung pagkakamali niya. Tapos po, once na pinupunan ko yung mali ng lalaki, parang siya po yung mas magaling. Siya po yung mas may alam sa lahat ng nangyayari. Ang ginawa ko po, nagsorry po ako sa kanya nang hindi po niya in-accept. Sinabi niya na lang po sa akin na maghanap na lang ako ng ibang asawa ko dahil. Okay. Tinanong mo ba siya kung saan ba nanggagaling yung galit niya? Saan nanggagaling yung inis niya? Hindi ko po alam sa kanya kasi nung time na po yun, siguro nagalit siya kasi nung humingi ako ng dagdag na sustento kasi nagmamatigas kasi siya eh. Minsan tinatakot niya ako na hindi na daw siya magpadala ng sustento ng bata. Kaya ang ginawa ko po, pumunta ako doon sa tinatrabahoan niya tapos nagpaano po ako ng public lawyer tapos nagharap po kami. Kaya po noon, nagkapirmahan po kami tapos po noon, sinabi niya sa akin na kung makikipagbalikan ka na makikipag-ayos ka tungkol sa ating dalawa, yun na daw ayoko na daw kasi na ano na yung sa bata. Sabi ko wala naman akong masamang ginawa. Yung ano ko lang naman kasi, tinatakot mo ako na hindi ka na magbibigay ng sustento. Kaya, yun na lang, nag-decide ako na napuntahan siya doon. Tapos nakipagharap ako sa kanya. Kasi yung mga pinsan din niya imbis na maayos po yung... Okay. Bakit ka ba niya tinakot in the first place na hindi na siya magpapadala ng sustento dahil nga sa away ninyong dalawa? Opo. Yes po. Okay, so kaya para lang manalo siya sa conversation or manalo siya sa away ninyong dalawa, tinakot ka niya na sige, hindi ako magpapadala ng sustento at bilang ikaw, bilang pinoprotektahan mo yung anak mo, what you did was the right thing. Pumunta ka sa trabaho niya, nagdala ka ng sarili mong lawyer para ma-ensure na hindi mangyayari yung panakot niya sa'yo. Kasi this is not just because you are looking after yourself, but because you are looking after the future of your kid. Ginawa mo lang kung ano yung tama
tama. But because of what you did, lalo siyang nag-decide na hindi na talaga tayo pwedeng magsama pa. Kasi nga, siguro, nung ginawa mo yun, natapakan yung ego niya, na-eskandalo siya, napahiya siya. Kasi may lawyer na involved eh. Plus, pumunta ka pa sa trabaho niya eh. So, doon niya siguro naisip na, wala na talaga to. Tablahan na to. Tapos, tapos yun po, tapos na po yung issue na yun. Tapos pauwi na ako sa bahay namin. Tapos meron po siyang mga chinat sa akin, sabi niya sa akin na may pagbabanta siya sa buhay ko. Sabi niya, papatayin daw niya ako, pag umapak daw ulit ako doon sa poder niya, doon sa bahay ng pinsan niya. Kung pumalik pa daw ako doon, mag-ano daw siya ng mga adik, tapos papatayin daw niya ako, gano'n. Tapos sabi ko, bakit ka man magbabanta ng ganyan sa buhay ko? Tapos pati pa yung kapatid ko, binabantaan pa niya. Nasa-save niyo ba yung chat niyang yon? Opo, nakasave po. Good. So, ngayon, love, dahil ganyan nga yung asawa mo, obviously, kasi hope, humahanap na lang siya ng dahilan para talaga makipaghiwalay sa'yo eh. Mahal ko, I'm so sorry. Pero kung naghahanap ka ng any emotions here, naghahanap ka ng any feelings here, unfortunately, your husband is not that in love with you anymore. Hindi na siya ganun ka-open sa idea to be back with you. Actually, ang ginagawa niya is to push you away. Ang ginagawa niya is to even discourage you na bumalik pa sa kanya. Kumbaga, siya na mismo yung nagsasabi sa'yo in his own way, subconsciously. Sinasabi niya na sa'yo, hindi lang siguro diretsahan na ayoko na kasi Hope. Ayoko nang makipagbalikan. Ayoko na yung gusto mong mabuo tayo, it's not gonna happen. So, ganito na yung ginagawa niya. Nagpapaka-toxic na lang siya in the most unfortunate way na hindi niya alam na kapag pinagpatuloy niya pa, magba-backfire din sa kanya. So, having said that, ano bang gusto ni Hope mangyari ngayon? Since kahit papaano may labang ka na naman sa sustento dun sa bata, na-insure mo na naman siguro yun nung pumunta ka nung trabaho nung guy with an attorney, siguro nagkaroon na kayo ng amicable settlement na kailangan niya magpadala sa'yo, kailangan niyang magsustento sa bata, and that one you have already insured. Anong gusto ni Hope ngayon? Basta po, kapag nagkakasakit po yung anak namin, hindi po siya nagbibigay. Yun lang po yung talagang binibigay, yun sa panggatas. Kung magkano po yung pinirmahan na amount na nandun, hindi na daw siya mag-i-increase. Okay. Yung nakasulat po doon, kailangan po mag-increase sa pangangailangan ng bata. Hindi po talaga siya nagsusuray. Hindi pumunta ka uli dun sa barangay or dun sa lawyer, tapos pakontak mo uli kung saan siya nagtatrabaho, para ma-update siya or makulit din siya ng ahensya kung saan siya nagtatrabaho na he needs to comply. Or else, he'll be facing a crime. Kumbaga, magfa-face siya ng isang criminal offense. And that is abandonment. Pwede po ba yun, DJ Lala? Kasi hindi po talaga siya Yes, mahal ko. Pwede yun. Pwede kayo lumapit uli dun sa public attorney na nag-handle ng case nyo before. Sabihin mo, ma'am, hindi na po siya tumutupad sa usapan. I mean, nagsistick po siya dun sa pinag-usapan na ipapadala buwan-buwan sa panggatas ng bata, but because yung need ng bata ay nag-i-increase plus hospitalization, siya po napako na sa amount na yon. So, ma'am, ano po bang gagawin ko? Kasi syempre, hindi naman porket 2,000 yung pangangailangan ng batang to nitong sabihin na natin 8 months old siya hanggang 18 years old siya, hanggang mag-aral na siya ng kolehiyo, 2,000 lang. I would need more than that. Kakailanganin ko po ng more than that. So, paano po ba ang gagawin ko para mapukpok ko ito na magpadala ng pangangailangan ng bata, yung wasto sa bata? Kung ano yung ginawa mong proseso, mahal ko, nung unang beses mo siyang trinay ihabla for abandonment, yun lang din yung gagawin mo ngayon. Kumbaga ngayon ay pangpukpok lang. Kasi sa totoo lang, sabi ko nga sa'yo, it's a criminal offense na hindi siya mag-abide at mag-comply sa responsibilities and duties niya as a father. Pwede siyang makulong dyan, mahal, kasi abandonment yan eh. Pero love, Hope, ganito, no? Habang pinoproseso mo yan, tatanungin kita, ikaw ba may trabaho ka na? Sa ngayon po, wala pa kasi nag-aalaga po ako ng... Ilang taon na ba yung pinag-uusapan natin, mahal ko? Ano pa lang po ito, 1 year old and 4 months.
Sino kasama mo sa bahay, mahal? Dito po ako nakatira sa kapatid ko. Kapatid mo. So, yung mga kapatid mo, syempre may anak din. Wala man po kasi yung isa kong kapatid nakabukod silang bahay. Nandun sila sa Okay. side ng nanay ko. So, yung kasama mong kapatid dyan, walang anak. Wala po. Pero may Kasi po trabaho? Opo. Pati yung what? Hindi, ang tinatanong ko kasi dito, Hope, ayoko lang kasi ng feeling and ng idea din na porket alam mo kaya mo siyang habulin for sustento, ikaw na nanay ng bata, hindi nagagawa ng paraan para mabuhay yung bata. I get it. Nagigets kita. 1-year-old pa lang kasi yung bata, kailangan ka pa niya. Gets ko yun, mahal ko. Pero sa tawag kasi ng pangangailangan, kung alam mong meron kang options in order to help your situation bilang isang ina, gagawin mo yon. Kung alam mong merong makakatulong sa iyo sa pagbabantay ng anak mo for a short period of time, like for example, kukuha ka ng trabahong 8 hours. Sa 8 hours na yon, ma-ensure mong may magtitingin sa anak mo, may mag-aalaga sa anak mo, kahit papano mababantayan, hindi pa naman habulin yan, talagang ano lang yan, kain tulog, ganun lang yung gagawin yan eh. Kain tulog, paligo, palit diaper, yun pa lang yung gagawin yan eh. So, kung sa duration ng 8 hours, meron namang hahalili sa'yo para makapaghanap buhay ka din, para hindi kayo parang, alam niyo yung sitting duck dyan, na kapag may inabot sa inyo, okay, may makakain tayo. Pag walang inabot sa inyo, itong lalaki, alam mo naman kung gaano ka unstable yung utak, alam mo naman kung gaano siya nagre-refuse na tulungan ka at magpakaama sa anak niya, hindi kayo ngangang mag-ina. Hindi kayo aasa sa isang lalaki na alam nyong hindi stable para mag-provide para sa inyo. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Opo. Oo. Naguguluhan na nga po ako sa kanya eh. Kasi marami siyang issue po na sinasabi niya, ay, anak ko ba talaga yan? Sabi niya. Wala na siya magagawa doon, permado niya yung birth certificate, tama? Opo. Hindi niya na pwede i-contest yun. Wag mo nang pansinin yung mga ganyang paharing niya, kasi kahit saan niyang dalhin yung mga paharing niya, hindi na yan magiging kapanipaniwala kasi nakapirma na siya sa birth certificate ng bata. So kahit ano pang pagdadabog yung gawin niya dyan, kahit anong pang pagpapumiglas yung gawin niya, hanggat permado niya yung birth certificate, siya ang legal father of the child. He has a due responsibility for that kid. So kahit magmaang-maangan siya ngayon, magtanga-tangahan siya ngayon, magbobobobohan siya ngayon na hindi siya yung ama ng bata, wala na siyang palag. Kasi nakapirma siya sa birth certificate eh. Naintindihan mo ko, mahal? Kaya wag mo na lang pinapakinggan yung mga ganun. Yan, pang-asar na lang ang tawag dyan, love. Inaasar ka na lang niyang asawa mo. Pero yun nga ang sinabi ko sa iyo, mahal, lumapit lang kayo ulit sa public attorney na humawak or nag-handle ng case nyo dati para hindi ka na magkukwento from the start, para naiintindihan na at least yun, kasi may background na yun, may idea na siya nung amicable settlement na nangyari sa inyo ng asawa mo eh. Kumbaga alam niya na yung every curves and turns ng kaso na yan, so that hindi ka na mahihirapan mag-update doon sa case, hindi ka na mahihirapan magkwento from the start. Tapos ikaw, Hope, kung merong paraan, kung merong pagkakataon, kung merong kang sabihin na natin option na magagamit in order na makapagtrabaho, Hope, tulungan mo yung sarili mo. Huwag ka lang umasa dito sa asawa mo, kasi yung inaasam-asam mo na babalik siya sa'yo, hindi na mangyayari, Hope. No matter how hopeful your name is, that's not the case in this relationship. Your husband is not willing to come back. Hindi niya gustong bumalik. Wala siyang planong bumalik. And by the looks of it, sa kayabangan at kaangasan na meron niyang asawa mo, wala siyang balak na maging responsable na ama sa anak na meron kayo. No matter how unfortunate it may sound for that kid, hindi siya willing magpakaama sa batang yan. Pwede nyo lang siyang iobliga na magbigay ng sustento, pero ang magpakaama sa bata, hindi niya gagawin yan. Naintindihan mo ko, love? So kailangan mo ibangon yung sarili mo, mahal. Kailangan mong itayo yung sarili mo ngayon. Hindi ka pwedeng umasa lang ng umasa sa lalaking to. Kung kailan siya magpapadala, kung magkano yung papadala niya. Hindi pwedeng kapag kinulang, hahabulin mo siya ng hahabulin. Mukha ka nung tanga, mukha ka nung kawawa.
Maski yung bata, dadating yan sa punto na mukha siyang kawawa, na naghahabol sa tatay niya, naghahabol sa sustento, naaasa sa sustento ng isang ama na walang pakialam sa kanya. Huwag mong ibigay yung ganong klaseng buhay dyan sa anak mo. Ikaw mismo bilang isang ina, kahit iniwan ka niyan, yung magaling mong asawa, pagsumikapan mong ibangon yung sarili mo at ibangon yung anak mo. Kasi bukod dun sa tatay, may responsibilidad ka na din sa batang yan. So, yung lahat ng gastusin, hindi pwedeng iatang mo lang sa tatay niya kasi may nag-i-exist na nanay niya, and that is you. You need to work as well. You need to function as well. Naintindihan mo ko, mahal? Ngayon yung mga paharing ng asawa mo, yung mga sinasabi ng mga asawa mo, yung mga masakit na salitang nakakarating sa'yo, wag mo nang pansinin. It's not gonna help you. Hindi yan makakatulong sa'yo, hindi yan makakapagbigay ng gata sa anak mo, hindi yan makakapagbigay ng educational plan sa anak mo kapag nasagot mo lahat ng paratang nila. It's not gonna help you in any way. Kahit nga po yung pinsan niya, masayang-masaya sila na nagawa ganito ako kasi tumatawa pa sila. Hayaan mo Sabihin sila. lang nila na, Kumbaga kung ikinauunlad ng buhay nila yung pagsira sa buhay ng mismong pamangkin nila, then hayaan mo na lang yung karma yung humabol sa kanila. Pero ikaw, ang focus mo, ang tuon ng iyong pansin ay dapat sa pagbuhay ng anak mo. Pagbangon ninyong mag-ina. Nothing more, nothing less. Naiintindihan? Doon lang nakafocus. Kung ano man yung sabihin ng tatay niya, hindi ko naman anak yan eh. Ganyan. Wala na siyang magagawa ngayon eh. Kung gusto niya pabago niya sa NSO, i-contest niya. Nakatperma na siya doon eh. Mukha siyang tanga. sabi ko nga po kahit ipa-DNA test mo yan, wala naman akong inaanong ibang Hindi na kailangan Ikaw lang i-DNA naman talaga. test. Kabubuhan na nga lang kasi yan. Pumirma ka sa birth certificate sa isang batang hindi mo sure kung anak mo. Ano yan? Lasing ka nung pumirma ka? 'Di ba? Kabubuhan yan. Hindi niya magagamit yan sa korte at kahit anong gawin niya, kahit bali-baliktarin niya yung mundo, kahit saan korte niya yan ilapit, hindi siya mananalo. So wag mo na lang pansinin yung mga ganyang paharing ni kuya kasi yan yung mga paharing ng latang walang laman. Maingay lang, pero walang sense. Gets? Ngayon, kung meron kang gustong sabihin, unahin na dito natin sa asawa mo na mayabang na, wala pa palang ibubuga. Ano gusto mo sabihin sa asawa mo? Ay, sabihin ko sa kanya na, Silbar, kung nasang ka man ngayon, kung nakikinig ka man ngayon, sana hindi mo na to gawin sa ibang babae. Ano kasing ginagawa mo ginagawa mo lang laruan yung mga babae. Hindi ka nagiging ama sa anak mo, hindi ka nagpakaamo sa anak mo. Sana naman, ituwid mo na yung mga mali mong mga gawain. Mas nasisiyahan ka lang sa kung ano yung gusto mong gawin sa mundo. Dapat naman sa susunod na magbago ka na sa estado ng buhay mo kasi hindi lang ikaw yung sisira dito, pati rin yung nagiging babae ko. Yun po, sana magbago na siya. O ngayon, kung meron kang gustong sabihin sa anak mo na simula ngayon hanggang sa tumanda siya, hanggang sa magkaisip siya, hanggang sa makapag-aral siya, hanggang siguro sa panahon na makapag-asawa siya, ikaw lang ang kikilalanin niyang magulang. Ikaw lang yung babaeng titingalain niya. Ikaw lang yung babaeng magiging gabay sa kanya. Anong gusto mong sabihin dito sa anak mo? Sabihin ko po sa anak ko na kahit ganito man yung sitwasyon natin, kahit hindi man tayo ialikan ng tatay mo, gawin ko pa rin yung nararapat para makapag-aral ka ng maayos. Tapos hindi kita pabayaan, aalagaan kita. Yan ang gusto ko marinig, Hope. Lahat ng pag-asa na ibibigay mo, lahat ng pag-asa na kaya mong ilaan, wag mo na ilaan sa lalaking yun, sayang lang. Ilaan mo dyan sa batang yan. Sigurado ako may mararating yan. And Hope, wag kang umasa dyan sa asawa mo, ha? You need to work, love. You need to work as hard as you can. Kasi right now, sabi ko nga sa'yo, ikaw na lang ang meron ang batang yan. Wala na siyang tatay. I-consider mo yung tatay niyang gunner. I-consider mo yung tatay niya na wala na talaga. Kasi hindi mo, mauobliga mo man siya,
even sa batas, hindi mo pa rin sure kung magko-comply siya. So, wag natin iasa sa kanya yung kinabukasan ng bata. Kailangan natin gumawa ng paraan in order to earn a living and provide for that child para meron siyang magandang bukas. Dalawa lang naman kayo, Hope eh. You only need to work for two people. You and that child. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Salamat po. Kaya mo yan, mahal. Madami na akong nakita na single mom na even single-handedly nilang pinalaki yung anak nila. Hindi naman sila nagkaroon ng sobrang laking problema. In fact, masaya sila ngayon na kahit papaano, dalawa lang sila kasi walang konsumisyon. O, diba? Tapos, kahit papaano, free sila to do everything they want. Free sila na maging masaya kasama ng anak nila, pero ang ginawa talaga nila, tinuon nila yung buong buhay nila nang mapalaki yung anak nila sa mabuting sitwasyon. And it actually paid off. Ang dami akong kilala ngayon na single mom na sobrang proud sa mga anak nila kasi yung mga anak nila ngayon, professionals na. Naintindihan mo ko, love? Kaya mo yan, mahal ko. Madami nang nakagawa. Imposibleng hindi mo din kayanin, okay? Stay strong, my love, okay? Salamat sa pagtawag, Hope, sa programang Usapang LDR. Salamat po. Thank you, mahal ko. Ingat ka lagi po. Good night.